Magluluto tayo ng garlic buttered tahong. Hello mga Lodi, kamusta ulit? So dito na naman tayo, may bago tayong lulutuin. So for this vlog, magluluto tayo ng garlic buttered tahong or yung mussels in English. So meron tayo ditong simple recipes na i-share sa inyo. So sa mga hilig dyan sa tahong, pwede nyo sundan itong ginagawa ko ito. So simple lang siya at napakadaling gawin. At siguradong masasarapan yung kakain ng tahong. Susundan nyo lang tong ating video and i-enjoy nyo lang ang pagkain ng tahong. So, muna ay lutuin muna natin ng konti itong mussels, pabukahin natin. And then, pag bumuka na siya, ay pwede natin umpisahan ang paghahalo ng butter at ng garlic. Okay? After few minutes ay bubuka na ang inyong mga tahong. Yan. Mamaya tatanggalin natin yan, yung kabilang side ng shell, para isa lang yung nakalagay sa kanya. Yan. Antayin natin bumuka lahat and then pwede na natin siyang ahunin. Para po sa mga ingredients ng ating garlic buttered tahong, kailangan po natin ng garlic, onions, ground black pepper, water, at syempre ang salt para sa ating panlasa. So yan lang po ang simpleng ingredients ng ating garlic buttered tahong. Nakabuka na po lahat ng ating tahong at kaya pwede na natin siyang ahunin para hindi siya ma-overcook. I-fried natin yung bawang, ating garlic hanggang siya maging golden brown. Then, sinet aside natin yung bawang and bago siya maluto ay ilalagay natin ito. So, sa ngayon ay tunawin muna natin ang butter tapos ay igisa natin yung sibuyas. Once na natunaw na yung butter, pwede natin ilagay yung ating onions. Ilagay natin ang onions, tuwing lang natin siya ng ilang minuto. Antayin lang natin maluto ito at pagkatapos pwede natin ilagay yung ating pre-cook na tahong or yung mga mussels. So tinanggal natin yung kabilang shell ng ating tahong para madali na siyang kainin mamaya. Since luto na yung ating onions, pwede natin ilagay ang ating mga mussels. Hinaan po natin ang apoy. Ayan. Tapos, pwede natin lagyan ng ground black pepper at saka ng salt. Lagyan natin ng ground black pepper. So, yung ground black pepper ay depende sa ating panlasa kung gaano kadami.
At lagyan natin a pinch of salt. So, kung meron kayong oyster sauce, para mas maging malaki siya, pwede nyo siyang lagyan ng oyster sauce. After nyo kumulo ng ilang minuto, pwede natin lagay yung ating fried garlic. Antay lang natin ulit ng ilang minuto. Then, pwede na natin siyang iserve at pwede na ang papakin. Narito na ang ating garlic buttered tahong. So yun na nga, napanood nyo na yung ating pagluluto ng tahong at sana ay nakatip kayo kahit konti. So kung bago ka lang dito sa channel ko, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na, i-click mo yung bell notification dyan para ma-notified ka sa mga bago pa nating uploads at ituloy ang suporta dito sa channel ko. So thank you so much sa aking mga ka-team dyan, sa Tomoson, sa USY, at sa Chup Chup Mama. So maraming salamat sa inyo sa suporta ninyo, and tuloy-tuloy lang tayo na mag-suportahan. Thank you very much. So this is SirYuls TV. Thank you sa lahat po ng nanood. Bye-bye. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.